Kung may buyer ba? Karon kay mutanaw ta og area beach ka panalagsa lang ginaadtuan sa mga tao. Kuha niya itong guide si Palang the Great. Bon! Adto sa may ha? Kapit naman niya. Sa may wala pa ni nag-live. Diya ta sa Glan. Oh. Wala na man ang Lubi-Lubi Festival. So wala tong guide karon si Palang. Adto tayo sa beach. Tara. Karon na ito sa area. This is the area 9.2 hectares. Gikan siya dito sa taas, padulong siya diri sa beach. So ang area is 9.2 hectares. Ang beachfront is nasa 300 meters wide. So ang tapad na to is na resort na tapad. There sa resort na tapad. So muna siya ang beach front. So muna kapino ang sand niya. So wala gyud kay kuan diri. So katong area dito moto siya ang hotel nga wala na human. So nice kay diri. So diha sa ibabaw na dihay mag subdivision na gina-develop. Than I did before, and I just can't let you go. 130 meters wide beachfront.